Picturean mo ko doon? So guys, nandito nga papasok tayo ngayon sa sa Bulusan Volcano National Park. Dito sa may Bulusan. Mababa ang biyahe namin kanina. So titingnan natin itong loob ng Bulusan Volcano National Park. Bali itong area na to, nakita ko lang to kay kay motor. So papasokin natin ngayon. Hey guys, hintay nyo lang.
What's up guys? Kagaling lang natin ng Bulusan Volcano ba, no? Bulusan Volcano National Park. So ayun, kagaling lang, ano? Yun, kagaling lang natin ng Bulusan Volcano National Park. So didiretso na mag-lunch muna kami. Lunch muna kami and then didiretso na kami ng MATNOG. So update na lang. Enjoy na lang sa ride. MX Alpha Rider, peace out.